Greetings, dear learners. Welcome to a blessed day of learning and enjoyment on the Teacher Lumaban YouTube channel. Get ready to embark on a fascinating journey as we delve into the world of agriculture and fishery arts through our letter review, set 6b. In this video, we will explore 10 essential items in the field, equipping you with valuable knowledge and insights. Whether you're a student, professional, or simply passionate about the subject, this learning experience will surely enhance your understanding. We prioritize your safety and well-being, so remember to stay safe as you immerse yourself in this educational adventure. May God's blessings be with you always as you engage in this enriching learning experience. Let's get started. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. What type of vegetable production is located near the population area? A. Home gardening. B. Tract farming. C. Market gardening. D. Growing for processing. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Market gardening. Here's an explanation of each choice. A. Home gardening. This refers to growing vegetables in small quantities in personal spaces like backyards or home gardens, mainly for personal consumption rather than for sale. While home gardening can occur near population areas, its primary purpose is self-sufficiency rather than supplying a market. B. Tract farming. This is large-scale farming usually located in rural areas where vast expanses of land are available. It focuses on producing crops in large quantities, often for national or international markets, and may not necessarily be located near population centers. C. Market gardening. This is a type of vegetable production specifically focused on growing crops close to urban or population areas to supply fresh produce to local markets. Market gardeners typically grow vegetables that are sold directly to consumers or through local stores. It is characterized by its proximity to population centers, which allows for quick delivery of fresh vegetables to meet consumer demand. D. Growing for processing. This refers to farming vegetables that will be processed such as canned, frozen, or made into sauces, rather than sold fresh. This type of production is usually located where there are large processing facilities, which are not necessarily near population centers. Therefore, market gardening is the best choice, as it is intended for fresh produce supply near urban populations. A. Paghahalaman sa bahay. Ito ay tumutukoy sa pagtatanim ng mga gulay sa maliit na dami sa mga personal na espasyo tulad ng mga likod bahay o mga hardin sa bahay, pangunahin para sa personal na pagkain sa halip na ibenta. Habang ang paghahardin sa bahay ay maaaring mangyari malapit sa mga lugar ng populasyon, ang pangunahing layunin nito ay ang pagsasarili sa halip na magbigay ng isang pamilihan. B. Tract farming. Ito ay malawakang pagsasaka na kadalasang matatagpuan sa mga rural na lugar kung saan may malawak na lupain. Nakatuon ito sa paggawa ng mga pananim sa maraming dami, kadalasan para sa pambansa o internasyonal na mga merkado, at maaaring hindi kinakailangang matatagpuan malapit sa mga sentro ng populasyon. C. Market gardening. Ito ay isang uri ng paggawa ng gulay na partikular na nakatuon sa pagtatanim ng mga pananim na malapit sa urban o populasyon na lugar upang matustusan ang sariwang ani sa mga lokal na pamilihan. Ang mga hardinero sa merkado ay karaniwang nagtatanim ng mga gulay na direktang ibinebenta sa mga mamimili o sa pamamagitan ng mga lokal na tindahan. Ito ay nailalarawan sa pamamagitan ng pagiging malapit nito sa mga sentro ng populasyon na nagbibigay daan para sa mabilis na paghahatid ng mga sariwang gulay upang matugunan ang pangangailangan ng mga mamimili. D. Pagpapalaki para sa pagproseso. Ito ay tumutukoy sa pagsasaka ng mga gulay na ipoproseso, tulad ng delatang, frozen, o gagawing sarsa, sa halip na ibenta ng sariwa. Ang ganitong uri ng produksyon ay karaniwang matatagpuan kung saan may malalaking pasilidad sa pagpoproseso na hindi naman malapit sa mga sentro ng populasyon. Sa makatuwid, ang paghahardin sa merkado ay ang pinakamahusay na pagpipilian dahil ito ay inilaan para sa sariwang supply ng ani malapit sa mga populasyon sa lungsod.
Which hand tool is used for cutting branches of plating materials and unnecessary branches of plants? A. Rotavator. B. Bolo. C. Pruning shears. D. Budding knife. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Pruning shears. Here's an explanation of each choice. A rotavator, this is a machine, not a hand tool, used to prepare the soil for planting by tilling and breaking up the soil. It is not used for cutting branches. B. Bolo, a bolo is a large cutting tool similar to a machete, used for heavier tasks like cutting down thick vegetation, clearing areas, or chopping wood. While it can cut branches, it is not specifically designed for precise pruning work. C. Pruning shears, these are hand tools designed specifically for cutting small branches, stems, and unnecessary plant parts. They are ideal for precise pruning of plants to promote healthy growth, which makes them the most appropriate tool for cutting branches of planting materials and unnecessary branches. D. Budding knife, this is a small, sharp knife used for grafting and budding, typically in plant propagation. It is not designed for cutting larger branches or pruning. Thus, pruning shears are the best tool for the task of cutting branches and unnecessary parts of plants. A rotavator, ito ay isang makina, hindi isang kasangkapang pangkamay na ginagamit upang ihanda ang lupa para sa pagtatanim sa pamamagitan ng pagbubungkal at paghahati-hati ng lupa. Hindi ito ginagamit para sa pagputol ng mga sanga. B. Bolo, ang bolo ay isang malaking tool sa pagputol na katulad ng isang machete na ginagamit para sa mas mabibigat na gawain tulad ng pagputol ng makapal na halaman, paglilinis ng mga lugar, o pagpuputol ng kahoy. Bagamat maaari itong magputol ng mga sanga, hindi ito partikular na idinisenyo para sa tumpak na gawaing pruning. Si pruning shears, ito ay mga kasangkapang pangkamay na sadyang idinisenyo para sa pagputol ng maliliit na sanga, tangkay, at hindi kinakailangang bahagi ng halaman. Ang mga ito ay perpekto para sa tumpak na pruning ng mga halaman upang itaguyod ang malusog na paglaki na ginagawa silang pinakaangkop na tool para sa pagputol ng mga sanga ng mga materyales sa pagtatanim at hindi kinakailangang mga sanga. D. Budding knife, ito ay isang maliit, matalim na kutsilyo na ginagamit para sa paghugpong at budding, kadalasan sa pagpaparami ng halaman. Hindi ito idinisenyo para sa pagputol ng malalaking sanga o pruning. Kaya, ang mga gunting na pruning ay ang pinakamahusay na tool para sa gawain ng pagputol ng mga sanga at hindi kinakailangang bahagi ng mga halaman. Which process of soil cultivation is done away from the base of the plant to control the growth of weeds? A. Strip cultivation. B. Plowing. C. Harrowing. D. Off-bearing. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is D. Off-bearing. Here's an explanation of each choice. A strip cultivation, this is a method of growing crops in strips to prevent soil erosion and manage land more effectively, often on sloped lands. While it can aid in weed control, it is not directly related to cultivating soil away from the base of the plant. B. Plowing, this is a primary soil cultivation process used to break up and turn over the soil, generally before planting. While it prepares the land and can help control weeds, it is done over large areas rather than focusing on cultivation away from the plant's base. C. Harrowing, this process involves breaking up and smoothing the soil after plowing. Harrowing helps in weed control by leveling the soil and removing smaller weeds, but it is not specific to working away from the base of the plant. D. Off-bearing, this is a soil cultivation practice done specifically to remove soil from around the base of the plant to help control weed growth. By loosening the soil and moving it away, it disrupts the weeds and helps prevent them from competing with the main crop for nutrients. Therefore, off-bearing is the correct answer, as it specifically refers to soil cultivation away from the base of the plant to control weed growth. A strip cultivation, ito ay isang paraan ng pagtatanim ng mga pananim sa mga piraso upang maiwasan ang pagguho ng lupa at pangasiwaan ang lupa ng mas epektibo, kadalasan sa mga slope na lupa. Bagamat maaari itong tumulong sa pagkontrol ng damo, hindi ito direktang nauugnay sa paglilinang ng lupa na malayo sa base ng halaman. B. Pag-aararo, ito ay isang pangunahing proseso ng pagtatanim ng lupa na ginagamit upang masira at mabaligtad ang lupa, sa pangkalahatan bago itanim.
Habang inihahanda nito ang lupa at makakatulong sa pagkontrol ng mga damo, ginagawa ito sa malalaking lugar sa halip na tumuon sa pagtatanim na malayo sa base ng halaman. Si Heroang, ang prosesong ito ay nagsasangkot ng pagsira at pagpapakinis ng lupa pagkatapos eraruhin. Ang paghagupit ay nakakatulong sa pagkontrol ng damo sa pamamagitan ng pagpapatag ng lupa at pag-alis ng mas maliliit na damo, ngunit hindi ito partikular sa pagtatrabaho palayo sa base ng halaman. Off-barring, ito ay isang pagsasanay sa pagtatanim ng lupa na partikular na ginawa upang alisin ang lupa sa paligid ng base ng halaman upang makatulong na makontrol ang paglaki ng damo. Sa pamamagitan ng pagluwag ng lupa at pag-alis nito, sinisira nito ang mga damo at nakakatulong na maiwasan ang mga ito na makipagkumpetensya sa pangunahing pananim para sa mga sustansya. Sa makatuwid, ang off-barring ay ang tamang sagot dahil partikular itong tumutukoy sa pagtatanim ng lupa na malayo sa base ng halaman upang makontrol ang paglaki ng damo. Native pigs could be fed with green fodder such as sorghum, but pregnant and nursing pigs should be given as supplement. A. Soybeans. B. Commercial feed. C. Legumes. D. Grasses. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Commercial feed. Here's an explanation of each choice. A. Soybeans. While soybeans are a good source of protein, feeding soybeans alone might not provide the complete nutrition required by pregnant and nursing pigs. They need a more balanced diet to support the energy demands of pregnancy and milk production. B. Commercial feed. Commercial feeds are formulated to provide a balanced diet, including the necessary protein, vitamins, minerals, and energy for specific life stages of pigs, such as pregnancy and nursing. This makes it the best supplement to ensure that the pigs get all the nutrients they need during these demanding periods. C. Legumes. Legumes, like soybeans, are also good sources of protein and can be beneficial in a pig's diet. However, they alone may not meet the high nutritional needs of pregnant or nursing pigs, especially in terms of energy and other vital nutrients. D. Grasses. While grasses provide fiber and can be part of the diet, they are not energy or nutrient dense enough to meet the needs of pregnant and nursing pigs, which require higher protein and energy intake for fetal development and milk production. Therefore, commercial feed is the best option to supplement the diet of pregnant and nursing pigs, as it provides a complete and balanced nutrition to support their increased needs. A. Soybeans. Bagamat ang soybeans ay isang magandang source ng protina, ang pagpapakain ng soybeans lamang ay maaaring hindi magbigay ng kumpletong nutrisyon na kinakailangan ng mga buntis at nagpapasusong baboy. Kailangan nila ng mas balanseng dieta upang suportahan ang mga pangangailangan ng enerhiya ng pagbubuntis at paggawa ng gatas. B. Commercial feed. Ang mga komersyal na feed ay binuo upang magbigay ng balanseng dieta, kabilang ang kinakailangang protina, bitamina, mineral, at enerhiya para sa mga partikular na yugto ng buhay ng mga baboy, tulad ng pagbubuntis at pag-aalaga. Ginagawa nitong pinakamahusay na suplemento upang matiyak na nakukuha ng mga baboy ang lahat ng sustansyang kailangan nila sa mga panahong ito. C. Legumes. Ang mga legum, tulad ng soybeans, ay mahusay ding pinagkukunan ng protina at maaaring maging kapaki-pakinabang sa pagkain ng baboy. Gayunpaman, ang mga ito lamang ay maaaring hindi nakakatugon sa mataas na nutritional na pangangailangan ng mga buntis o nagpapasusong baboy, lalo na sa mga tuntunin ng enerhiya at iba pang mahahalagang nutrients. D. Grasses. Bagamat ang mga damo ay nagbibigay ng hibla at maaaring maging bahagi ng dieta, ang mga ito ay hindi sapat na enerhiya o sustansya upang matugunan ang mga pangangailangan ng mga buntis at nagpapasusong baboy, na nangangailangan ng mas mataas na protina at paggamit ng enerhiya para sa pagbuo ng fetus at produksyon ng gatas. Sa makatuwid, ang komersyal na feed ay ang pinakamahusay na pagpipilian upang madagdagan ang dieta ng mga buntis at nagpapasuso na baboy, dahil nagbibigay ito ng kumpleto at balanseng nutrisyon upang masuportahan ang kanilang nadagdagang pangangailangan. Which handline is used in catching squids? A. Poker. B. Jigger. C. Troll line. D. Hook and line. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is B. Jigger. Here's an explanation of each choice.
A poker. A poker is typically used for various fishing purposes but is not specifically designed for catching squids. It is more often associated with catching larger fish or other marine animals. B. Jigger. A jigger is a specialized hand line used specifically for catching squids. It typically consists of a line with multiple hooks, jigs, attached often with bright colors or shiny surfaces that attract squids. The jigger is designed to mimic the movement of prey, making it effective for squid fishing. C. Troll line. A troll line is a fishing method where lines with baited hooks are dragged behind a moving boat to catch fish, typically larger species like tuna or marlin. This method is not used for catching squids. D. Hook and line. This is a general term for a fishing method that uses a single hook attached to a line. While it can be used to catch various fish and possibly squids, it is not as specialized or effective for squid fishing as a jigger. Therefore, jigger is the correct answer, as it is specifically designed for catching squids. A. Poker. Ang poker ay karaniwang ginagamit para sa iba't ibang layunin ng pangingisda ngunit hindi partikular na idinisenyo para sa paghuli ng mga pusit. Ito ay mas madalas na nauugnay sa paghuli ng mas malalaking isda o iba pang mga hayop sa dagat. B. Jigger. Ang jigger ay isang espesyal na handline na partikular na ginagamit para sa paghuli ng mga pusit. Karaniwan itong binubuo ng isang linya na may maraming kawit, jig, na nakakabit, kadalasang may maliliwanag na kulay o may kantab na ibabaw na nakakaakit ng mga pusit. Ang jigger ay idinisenyo upang gayahin ang paggalaw ng biktima na ginagawa itong epektibo para sa pangingisda ng pusit. Si troll line. Ang troll line ay isang paraan ng pangingisda kung saan ang mga linyang may baited hooks ay kinakaladkad sa likod ng gumagalaw na bangka upang manghuli ng isda, karaniwang mas malalaking species tulad ng tuna o marlin. Ang pamamaraang ito ay hindi ginagamit para sa paghuli ng mga pusit. D. Hook at linya. Ito ay isang pangkalahatang termino para sa isang paraan ng pangingisda na gumagamit ng isang kawit na nakakabit sa isang linya. Bagamat maaari itong gamitin upang manghuli ng iba't ibang isda at posibleng mga pusit, hindi ito kasing dalubhasa o epektibo para sa pangingisda ng pusit bilang isang jigger. Sa makatuwid, ang jigger ay ang tamang sagot dahil ito ay partikular na idinisenyo para sa paghuli ng mga pusit. What do you call the decomposed plants and animal manure mixed with soil? A. Macronutrients. B. Manure. C. Loam. D. Compost. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is decompost. Here's an explanation of each choice. A. Macronutrients. These are essential nutrients required by plants in large quantities, such as nitrogen, phosphorus, and potassium. While they are important for plant growth, they do not refer to decomposed materials mixed with soil. B. Manure. This is animal waste, often used as a fertilizer, that can improve soil fertility. While it can be part of compost, manure itself does not describe the mixture of decomposed plants and animal waste with soil. C. Loam. This is a type of soil that is a mixture of sand, silt, and clay, known for its fertility and good drainage. While loam can contain organic matter, it is not specifically a mixture of decomposed plants and animal manure. Decompost. This is the correct term for a mixture of decomposed organic materials, including plants and animal manure, that is mixed with soil to improve soil health and fertility. Compost is created through the process of decomposition and is used to enrich garden and agricultural soils. Thus, compost is the correct answer, as it specifically refers to the decomposed organic matter mixed with soil. A. Macronutrients. Ito ay mga mahahalagang sustansya na kailangan ng mga halaman sa malalaking dami, tulad ng nitrogen, phosphorus, at potassium. Bagamat mahalaga ang mga ito para sa paglaki ng halaman, hindi ito tumutukoy sa mga nabubulok na materyales na hinaluan ng lupa. B. Dumi. Ito ay dumi ng hayop, kadalasang ginagamit bilang pataba na maaaring mapabuti ang pagkamayabong ng lupa. Bagamat maaari itong maging bahagi ng compost, ang pataba mismo ay hindi naglalarawan ng pinaghalong mga nabubulok na halaman at dumi ng hayop sa lupa. Si loam. Ito ay isang uri ng lupa na pinaghalong buhangin, banlik, at luwad, na kilala sa fertility at magandang drainage. Habang ang loam ay maaaring maglaman ng organikong bagay, ito ay hindi partikular na pinaghalong mga nabubulok na halaman at dumi ng hayop.
Decomposed, ito ang tamang termino para sa pinaghalong mga nabubulok na organikong materyales, kabilang ang mga halaman at dumi ng hayop, na hinahalo sa lupa upang mapabuti ang kalusugan at pagkamayabong ng lupa. Ang compost ay nilikha sa pamamagitan ng proseso ng agnas at ginagamit upang pagyamanin ang hardin at mga lupang pang-agrikultura. Kaya, ang compost ay ang tamang sagot dahil ito ay partikular na tumutukoy sa nabubulok na organikong bagay na hinaluan ng lupa. Which hand tool is used for digging big holes and digging out big stones and stumps? A. Shovel. B. Crowbar. C. Grab hoe. D. Spade. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is a shovel. Here's an explanation of each choice. A shovel is a versatile hand tool with a broad blade and a long handle, designed for digging, lifting, and moving bulk materials such as soil, gravel, and sand. It is effective for digging big holes and can also be used to remove large stones and stumps, making it the best choice for this purpose. B. Crowbar. A crowbar is a tool used primarily for prying and removing nails, lifting heavy objects, or breaking things apart. While it can be used to leverage stones or stumps out of the ground, it is not designed for digging. C. Grab hoe. A grab hoe, also known as a digging hoe or garden hoe, is used primarily for breaking up soil and weeding rather than for digging big holes. It has a flat blade that is more suited for cultivation than for digging large spaces. D. Spade. A spade is a hand tool with a flat, rectangular blade and a straight handle. It is primarily used for digging, edging, and cutting through soil but is more suited for smaller holes and precise digging rather than for large holes or removing heavy objects like big stones and stumps. Therefore, shovel is the correct answer, as it is specifically designed for digging big holes and removing large stones and stumps. A shovel, ang pala ay isang maraming gamit na pangkamay na may malawak na talam at mahabang hawakan na idinisenyo para sa paghuhukay, pagbubuhat, at paglipat ng mga bulk na materyales tulad ng lupa, graba, at buhangin. Ito ay epektibo para sa paghuhukay ng malalaking butas at maaari ding gamitin upang alisin ang malalaking bato at tuod na ginagawa itong pinakamahusay na pagpipilian para sa layuning ito. B. Crowbar. Ang crowbar ay isang tool na pangunahing ginagamit para sa pagpray at pagtanggal ng mga pako, pagbubuhat ng mabibigat na bagay, o paghiwa-hiwalay ng mga bagay. Bagamat maaari itong gamitin upang magamit ang mga bato o tuod mula sa lupa, hindi ito idinisenyo para sa paghuhukay. C. Grab hoe. Ang grab hoe, na kilala rin bilang paghuhukay ng asarol o garden hoe, ay pangunahing ginagamit para sa pagsira ng lupa at pagbubutas sa halip na sa paghuhukay ng malalaking butas. Mayroon itong patag na talam na mas angkop para sa paglilinang kaysa sa paghuhukay ng malalaking espasyo. D. Spade. Ang spade ay isang hand tool na may patag, hugis parihaba na talam at isang tuwid na hawakan. Pangunahing ginagamit ito para sa paghuhukay, pag-ukit, at pagputol sa lupa ngunit mas angkop para sa mas maliliit na butas at tumpak na paghuhukay kaysa sa malalaking butas o pag-alis ng mabibigat na bagay tulad ng malalaking bato at tuod. Sa makatuwid, ang pala ay ang tamang sagot dahil ito ay partikular na idinisenyo para sa paghuhukay ng malalaking butas at pag-alis ng malalaking bato at tuod. Macronutrients which plants need in greater amount include A. Calcium, potassium, hydrogen, nitrogen. B. Magnesium, sulfur, potassium, manganese. C. Nitrogen, calcium, sulfur, potassium. D. Sulfur, phosphorus, potassium, iron. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Nitrogen, calcium, sulfur, potassium. Here's an explanation of each choice. A. Calcium, potassium, hydrogen, nitrogen. While this option includes some important macronutrients, calcium, potassium, nitrogen, hydrogen is not considered a macronutrient in the same context. Hydrogen is typically obtained from water. B. Magnesium, sulfur, potassium, manganese. This option includes magnesium and sulfur, which are essential macronutrients, but manganese is classified as a micronutrient and is needed in smaller amounts by plants. C. Nitrogen, calcium, sulfur,
potassium, this is the correct answer. Nitrogen, calcium, and potassium are all considered primary macronutrients that plants need in larger amounts. Sulfur is also a macronutrient, though it is required in slightly smaller quantities than the primary macronutrients. D. Sulfur, phosphorus, potassium, iron. This option includes sulfur and potassium, which are macronutrients, and phosphorus, which is also a macronutrient. However, iron is classified as a micronutrient and is needed in much smaller quantities. Therefore, C. Nitrogen, calcium, sulfur, potassium is the best choice as it accurately lists 4 essential macronutrients that plants need in greater amounts. A. Calcium, potassium, hydrogen, nitrogen. Bagamat kasama sa opsyong ito ang ilang mahalagang macronutrients, calcium, potassium, nitrogen, hindi itinuturing na macronutrient ang hydrogen sa parehong konteksto. Ang hydrogen ay karaniwang nakukuha mula sa tubig. B. Magnesium, sulfur, potassium, manganese. Kasama sa opsyong ito ang magnesium at sulfur na mahalagang macronutrients, ngunit ang manganese ay inuri bilang isang micronutrient at kailangan ng mga halaman sa mas maliit na halaga. C. Nitrogen, calcium, sulfur, potassium. Ito ang tamang sagot. Ang nitrogen, calcium, at potassium ay lahat ay itinuturing na pangunahing macronutrients na kailangan ng mga halaman sa mas malaking halaga. Ang sulfur ay isa ring macronutrient kahit na ito ay kinakailangan sa bahagyang mas maliit na dami kaysa sa pangunahing macronutrients. D. Sulfur, phosphorus, potassium, iron. Kasama sa opsyong ito ang sulfur at potassium na mga macronutrients at phosphorus na isa ring macronutrient. Gayunpaman, ang bakal ay inuri bilang isang micronutrient at kinakailangan sa mas maliit na dami. Sa makatuwid, ang C. Nitrogen, calcium, sulfur, potassium ay ang pinakamahusay na pagpipilian dahil tumpak itong naglilista ng 4 na mahahalagang macronutrients na kailangan ng mga halaman sa mas malaking halaga. Tender and succulent vegetables are usually eaten. A. As a staple food. B. As main dish. C. With sweets. D. With a staple food. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is D. With a staple food. Here's an explanation of each choice. A. As a staple foods are those that form the basis of a diet such as rice, bread, or potatoes. Tender and succulent vegetables are typically not classified as staple foods but rather as side dishes or accompaniments. B. As main dish, while tender and succulent vegetables can be featured in a main dish, they are generally not the primary component of a meal. Instead, they are often used as sides or complementary elements. C. With sweets, this option is not typical, as vegetables are generally not paired with sweet foods. Tender and succulent vegetables are more commonly served alongside savory dishes. D. With a staple food, this is the most accurate choice. Tender and succulent vegetables are often served as side dishes alongside staple foods, enhancing the overall meal. They provide flavor, texture, and nutritional variety when paired with staples. Thus, the correct answer is D. With a staple food, as this reflects the common practice of consuming tender vegetables as accompaniments to main meals. A. Bilang pangunahing pagkain, ang mga pangunahing pagkain ay yaong nagiging batayan ng isang dieta, tulad ng kanin, tinapay, o patatas. Ang malambot at makatas na gulay ay karaniwang hindi nauuri bilang mga pangunahing pagkain kundi bilang mga side dish o accompaniment. B. Bilang pangunahing ulam, bagamat ang malambot at makatas na gulay ay maaaring itampok sa isang pangunahing ulam, ang mga ito sa pangkalahatan ay hindi ang pangunahing bahagi ng isang pagkain. Sa halip, kadalasang ginagamit ang mga ito bilang mga panig o pantulong na elemento. C. Sa mga matatamis, ang pagpipiliang ito ay hindi pangkaraniwan dahil ang mga gulay ay karaniwang hindi ipinari sa matamis na pagkain. Ang malambot at makatas na mga gulay ay mas karaniwang inihahain kasama ng malalasang pagkain. D. Gamit ang pangunahing pagkain, ito ang pinakatumpak na pagpipilian. Ang malambot at makatas na mga gulay ay madalas na inihahain bilang mga side dish kasama ng mga pangunahing pagkain na nagpapahusay sa pangkalahatang pagkain. Nagbibigay ang mga ito ng lasa, texture, at iba't ibang nutrisyon kapag ipinari sa mga staple.
Kaya, ang tamang sagot ay di sa isang pangunahing pagkain dahil ito ay sumasalamin sa karaniwang kaugalian ng pagkonsumo ng malambot na gulay bilang saliw sa mga pangunahing pagkain. The amount of carbon dioxide, the most notorious greenhouse gas that human beings contribute to global warming is called A. Carbon emission. B. Carbon reduction. C. Carbon footprint. D. Carbon balance. In the next 5 seconds, select the best response from the available options. 5, 4, 3, 2, 1. The correct answer is C. Carbon footprint. Here's an explanation of each choice. A carbon emission, this term refers to the release of carbon dioxide, CO, and other carbon compounds into the atmosphere as a result of human activities, such as burning fossil fuels and deforestation. While it relates to greenhouse gases, it does not specifically quantify the overall impact of an individual's or organization's activities. B. Carbon reduction, this term refers to efforts and strategies aimed at decreasing the amount of carbon emissions produced. It does not quantify the amount of carbon dioxide produced. C. Carbon footprint, this is the most accurate answer. A carbon footprint measures the total amount of greenhouse gases, including CO, emitted directly or indirectly by an individual, organization, event, or product throughout its life cycle. It quantifies the impact on global warming. The carbon balance, this term describes the difference between the amount of carbon dioxide absorbed by sinks, like forests and oceans, and the amount emitted by sources. It is not a measure of emissions but rather a way to understand whether a system is a net carbon source or sink. Therefore, C. Carbon footprint is the correct answer, as it specifically refers to the total amount of carbon dioxide contributed by human activities that affects global warming. A carbon emission, ang terminong ito ay tumutukoy sa pagpapalabas ng carbon dioxide, CO, at iba pang carbon compound sa atmosfera bilang resulta ng mga aktibidad ng tao, tulad ng pagsunog ng fossil fuel at deforestation. Bagamat nauugnay ito sa mga greenhouse gas, hindi nito partikular na binibilang ang kabuoang epekto ng mga aktibidad ng isang individual o organisasyon. B. Pagbabawas ng carbon, ang terminong ito ay tumutukoy sa mga pagsisikap at mga estratehiya na naglalayong bawasan ang dami ng carbon emissions na ginawa. Hindi nito binibilang ang dami ng carbon dioxide na ginawa. C. Carbon footprint, ito ang pinakatumpak na sagot. Sinusukat ng carbon footprint ang kabuoang dami ng greenhouse gases, kabilang ang CO, na ibinubuga ng direkta o hindi direkta ng isang individual, organisasyon, kaganapan, o produkto sa buong ikot ng buhay nito. Sinusukat nito ang epekto sa global warming. Di balanse ng carbon, inilalarawan ng terminong ito ang pagkakaiba sa pagitan ng dami ng carbon dioxide na nasisipsip ng mga lababo, tulad ng mga kagubatan at karagatan, at ang halagang ibinubuga ng mga pinagmumulan. Hindi ito isang sukatan ng mga emisyon ngunit isang paraan upang maunawaan kung ang isang sistema ay isang net carbon source o sink. Sa makatuwid, ang C. Carbon footprint ay ang tamang sagot dahil partikular itong tumutukoy sa kabuoang dami ng carbon dioxide na naiambag ng mga aktibidad ng tao na nakakaapekto sa global warming. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on agriculture and fishery arts. Reviewer. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.